Awanin, kasano nga dagdag ka magbayad? Oh no! Oras yan sabi, dapat utang mo dito. Sika, doon sa mga utang mo to. Ando, may isa ka pa eh. Kadiskarte mo na Aging gana ta, di ka pa nagbaliw. Kailangan ko bagbagaanan. Sika pa ti makaungo. Pati talaga uhukan, binagkat mo pa eh. Adi ka nagsasaon, amok ta ugali mo. Lukdit mo. Kakalam makalalam. Ana, mamay pagamat. Mabalik kumalisay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. La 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 la. Hoy! Hey, yung go! Pay, nagalamanatan. Sakit yung magbagi ko na yan. Di ka laki tiglaban. Di? Boy, apa yung lako dan? Ngay. Kita bala karon nga awanan, nagdahamag kapaylaan. Apayan niya katangan. Madak gumatang, mutak kuma. Ukis saban. Umutang kapaylaan, amom lang ko tawang karga na tindaan dan. Noon nga talaga ni, pati doorbell ako noon na. Natural, ako mula pagbayad ako kuryente. Mulung ka nga talaga. Ay, nagsaradan. Awanin, kasano nga dagdag ka magbayad? Oh no! Oras yan sabi, dapat utang mo dito. Do, tulong nga sardinas. Oh, binayad mo. Hindi pa. Awan ka talaga na. Nagpanayon nakta ko mga rod. Ukis saban, nagpuskol mo taropa mo, nagnayang ka pa lang, di pa nabaybayan ng talong nga sardinas. Nalugi. Malugi nga talaga. Sika, doon sa mga utang mo to. Ando, may isa ka pa eh. Tagutso lang mo. Kadiskarte mo na Isla kanyam, nakapoy ka. Aging gana ta, di ka pa nagbaliw. Sige, takaw ka lang ta. Mga ti pagkagsakam. Takaw ni pagbagam. Kanya nga nagkapuanan na ata. Di pala gamin aminin nga tinakaw mo ata. Hindi ka mong pagbabasa ulit ng prebam. Timpak, tiniwa mo ka. Sika lang ako bagbagaanan. Sika pa ti makaungot. Tiyo. Kunyak ki, 120 aja utang ko to. Tapos nagnanak pa talong nga itlog. 150. 150, takula dyan boy. Sa kutso lang. Bahid ka mo tunay. Tamakagatangang mo tila ako datuyan. Nagbayad ako mga roding ki. Nagsaramit din eh. Anin Quitsin So, nagadong pambar mo na ya. Nakita mo na nagsira, so kaya magbayad. Style mo bulok. Boy, narigang mo lagayam ti kaya. Nagtindaan. Ibig ka mo lang malugay na uwan ti pondom. Kuwin lalalo agad yung utang kay nakakulkulbit nga agbayad. Kas na kanya, kaya manulang mo ti pagro-rollin dat toy. Makasao ka mo. Tapos na nakakuha ka mo, agbaybayad mo. Utso lang ay utang ko boy. Samantalang sika, talo sardinas, talo itlog. Oh, sika atin na puskuro pa, nagbayad ka mo. Ibabay nito. Kasano, madi mo kaungot kanyam. Baga na magkakakaw. Kapay sumait. Kano pa nga madi ka nagtakaw. Aging gana ta, madi ka pa nagbaliw. Nagkulit kanya. Madi nagkaputi takawato. Bulod, bulod. Bulod. Bagas, bulod, kagudwa, di naman lulukwan. Di naman nga talaga balay nga nagtaktakaw mo nga bagasan. Pati talaga uhukan, binagkat mo pa eh. Di naman nga balay nagtaktakaw mo natan. Sika, tatay ka pa eh. Mabalin pag sa unak palaang. Tatay ka pinasaw-nasaw ka eh. Adi ka nagsasaon, amok ta ugali mo, kabisado kan. Nayukat mo atan, so nga di ka nagbaliwon. Close kami aja lakot to. Weh. Bagog sa kada di palengke aja, agibagan ko kanya ko, tanog bayad mo ko dago sa inyo. Wala kita ating nga tao, nagado pala palusot mo. Agbayad ka kit day. Hindi ko lang makatututor. Tao po! Ang tao siga. Kanatural akong tao. Magsirada nga roon. Muluong ka nga talaga. Kaya pa siya nga rod, kapag tagtamtambay ka to, ikaw magatang mo na eh. Kagbayad ako matiutang ka, tatay ko pa'y urulayan ni tao, di mo larong waray. Saka dyan may turturog di utang ka. 8 pesos lang nga dyan yung dyan may turturog.
Date mo, taka lang makalalam, diskarte tao. Mukha mo, dumiskarte ka mo tao. Oy, Dimse! Nagdakkel ti nagbaliwa kon! Di naman iramraman takalukwam! Apay, dags, bati umutang ti bagas? Tatay ka pina sa una sa uaw. Mutag ti bagas, tada may sangkaw. Mukha mo, tumpak ka niya mata drum ka. Ata, nga tsura, pabulutan da! Mading agbaybayad! Tanga, gamitin mo tata. Paawa ipik mo tapabulutan da ka. Mading agpaypaysong agtatakaw adi angam! Manggagancho ka ba? Kung pakailan mo na, diskarte ka yan. Siga, tatay ka pimamurmuro kanya ka. Puna yun. Sakyo, oras nakadakil ti utang ko kay ko. Naimos na taturog ko. Kinatural, na yung mas nataturog mo. Kakanain ka mo mabartag. Hindi na yun. Siguro, madilas si tati nakautang ito. Oo ni, naibusan nga talaga ni. Kadoa nga talaga. Agsirami yati, may sa tindaan mo no, basi lang utang. At tati rigat na kayo, nakas tingag tintindahan ka. Ore nakababasi lang ang karaganan kayo, maparigat pala tati utang. Kaya nga tama Nagbulutan nga ako data! Mga muwan. Weh! Bagi nagpapakailaman. Bagi ka papakailaman tatay. Okay. Baka namamam. Baka bumulog kang tupay. Apay madim ka ti baga. Madim ibaga, gapo talaga takawata. Binulog ko kay Andres sa ating nabagas. Okay. Ano? Masaya kan? Ni Andres, nagbuludam ti bagas. Nagado pagbuludam bagas sa di pa ako may sasaang na. Di na alam mamati kanyam. Maday di maday. Ano? Pamay bagaman? Mabalik kumalisain? Pay sakti pagdamagam, nyata mo dita. Ay glala ko ti pagdamagam, mati nga siya. Apay si ka, madim pa napadasan nagtindahan. Napadasa mi ni bakit ko na. 1 week lang, nagsarado kami. Apay nagbiitay. Kinapit nga talaga. Pang 300 lang mo ti budget me. Tapos sinutang da pa. Di ka pa nagsira. 300? Negosyo ka, 300 lang tipunam. Ano magatang na ajay? Hindi lang magatang na mo ka. At least, wari hindi lang. Ajay, may roll mo. Kano arak. Baka siya lang uminom di arak. Maduwi kami. So magayam nga, nagsara kayo ng dago. Apay dardaras ka gawid garad. La, dadaldulon mo ya. Pilagamin aminan. Minimum, duwa talang mo dito yun eh. Agdardara sa kurod. Mabisina ko. Nagpinagsaang darabe Maawatam. Apay nga ko tabumulod ka. Dapang sukat mo ta. Ang matrabaho ma. Kisa ba mo, nadamag mo. May daklang ko mabumulbulo din. Tampong problema ko. Kung madi ka bumulod, daw malay saang mo. Anak ko mama, si ka mataglakaw. Tapos ko, panaganang bakis tao. Kumita ka no ka. Ang aming abaak tao. Gumatanda kanya. Jack, naglakaw? Hoy, Ano mo nang hotel lakaw? arak ka siyempre. Arak? Siguro gumatang ka na kaya. Kuha na, ganyan pa itong maartag. Sanak to, di paglakwak makiinumak. Hoy, maki. Ngunit sa di nga diskarte ah. Lakwam, tapos, akita mo't ano ka. Kam chichirya. Libre yelo, ano ka? Well, libre yellow, tapos chichirya. Libre may 10 piso nga chichirya. Tapos, makita mo nga kung ano kagatang daan, sa runo mo. Kitagay ka. Nakalakaw ka, nakarudag. Nakainom ka pa. Nabartag ka pa. O, di ba? Katipidak di bagbaga ma.